What's up mga kabinta? My name is DJ March. Oh no. Nakailang jowa na yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Galaw-galaw din! More videos, just click the subscribe. Pauli sa balay, kay si mama nang yaw-yaw. Di mo unang ang baba, alingog-ngugang ngaw-ngaw. Wapa daw kay pamahaw, naglaag tibok adlaw. Alam mo yung masakit? Yung tinanggal ni TikTok yung video mo kasi meron ka daw nilawag sa guidelines nila. Alam mo yung masakit? Yun yung dry na dry yung lips mo, tapos pinatawa ka ng crush mo? Hoy sis! Binigyan ka lang ng bulaklak, feeling mo may forever na? Eh yung iba nga dyan, anak na yung binigay, iniwan pa din? Kaya kalmahan mo lang sis! Paano kung may nag-confess sa'yo pero hindi mo gusto? Una, dapat diretso ang tingin mo sa mata niya. Ganyan. Tapos lumapit ka sa mukha niya, hawakan mo yung pisngi niya. Tapos sabihin mo, lilipas din yan. Let's talk about cool off. Kunwari, ihingi ng space. Pero ang totoo niyan, napapagod na siya sa'yo, te. Sawang-sawa na siya sa'yo. O nakahanap na siya ng iba. 50-50 na lang yan, te.